4.7 IFM Report. Dapat umanong palawigin ng pamahalaan ang mga programa at proyekto na para sa mga mahihirap na Pilipino ayon sa ilang Pangasinense. Saad ng ilang nakapanayam ng IFM Dagupan News Team, naging epektibo naman umano ang ilan sa mga programa at proyekto na inilunsad ng pamahalaan tulad ng pagpapataas ng mga kakalsadahan para sa ikagiginhawa ng mga motorista at commuter. Para sa akin po, effective po siya para sa mahihirap. Kasi po, yung katulad po ng pagpaayos ng kalsada na po yung baha. Ang iba naman, sinabing hindi nila umano naramdaman ang ilan sa mga programa ng gobyerno dahil hindi sila umano nasama sa kahit alinman sa mga ito. Ay wala akong kortes, wala ka isa, hindi pa ako nakatanggap. Yung ayuda lang. Ngunit may iba rin naman na nagsaad na naramdaman ang mga benepisyong handog ng pamahalaan matapos mapili bilang benepisyaryo. Ang hiling lang nila ay magtuloy-tuloy pa umano sana ito at mas palawigin pa upang hindi lamang iilang Pilipino ang makikinabang bagkus lahat na nangangailangan ng tulong at oportunidad. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.